Hi, Chad! Hello po. Hi, love. Sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at nagpatawag po sa usapang LDR? Ganito po, kasi po, nung August po, Mhm. kilala ko po yung isang guy po. Sa ano lang po, through grinder lang po. Bisexual po ako. Yep. So, ganito po. Nung magkakilala po kami, gusto niya po ako makita. Gusto niya pong pumunta sa bahay namin. Magpakilala po sa parents ko. Then after po noon, August 10 po, nung malapit na pong magpasukan, so August 10 po ata yun, nakipag-break po siya. Pero nakita ko naman na po siya noon. Na-meet ko na po siya. Mabait naman po siya. Saka, hindi naman po masyadong gwapo. Pero, feel ko naman po na mahal niya ako. Nakipag-break po siya kasi gusto niya po, unahin ko daw po yung pag-aaral ko. So, nung nag-college na po ako, chat pa rin po ako ng chat sa kanya. Text pa rin po ako ng text. Pero wala na po ng reply. Tapos po, kanina lang po, may pinost po ko sa my day ko. Best friend ko po yun. Tawag ko po sa best friend ko, Bebe. So, yun po, kinwestiyon na po ako. Bakit daw po di ako nakapaghintay? Di ko daw po siya hinintay. Nag-promise po kasi siya sa akin. Nag-promise din po ako sa kanya, hihintayin ko siya. Pero siya po kasi yung walang walang paramdam po, kahit kamustahan lang po, wala po. Ako po lagi nag-approach sa kanya. Kaya po minsan, nagsasawa na rin po ako. Hindi ko po yung alam yung gagawin ko. Tapos po yung present naman po, nag-start na po yung class. Classmate ko po siya. Niligawan niya po yung best friend ko. So, ito po yung ayaw po nung babae kasi po study first nga daw po. So ngayon, ako as a friend naman po, kinomfort ko siya. Lagi ko po siyang inaalalayan sa mga niya. Nasaktan daw po kasi yung tao. So, ako naman po, comfort lang po ako sa kanya lagi. So, tapos po after 2 weeks po ata, lagi na po siya nag-chat-chat sa akin. Ayoko naman po bigyan ng kahulugan lahat noon, pero ito lang po, bigla po siyang parang sweet niya po. Tapos, minsan, hinahatid siya po ako pa uwi sa amin. Minsan po, lagi niya po akong sinasabay. Minsan po, gusto niya pong ganun din sa bahay nila para daw po makilala ako ng parents niya. So, naramdaman ko naman po agad na para pong nanliligaw. Straight naman po siya, pero bakit po ganun? Hindi ko po maintindihan kasi ayoko naman po kasi mag-assume ng bigla-bigla. Mahirap po kasi mag-assume, baka nasaktan lang, ganun po. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Okay. Kanina po, nag-chat niya sa akin, sabi niya daw po. Kasi po, kanina, sabi ko po, hindi pa po ako kumakain. Tinatanong niya po kasi kung kumain na po ba ako or what po. So, sabi ko po hindi kasi po hindi ko po gusto yung pagkain kasi po allergic po ako. So, sabi niya, paano pag mag-asawa na tayo? So, ako naman po, magulat naman po ako. Sabi ko na lang po, wala pa akong balak mag-asawa. Wala pa sa isip ko yan, mag-aaral muna ako. So, para pong lagi ko na po naiisip na gano'n. Bakit kaya? Bakit ako? Tinatanong ko naman siya, bakit ako? Pero wala po siyang sinasagot. Hingi lang po sana ako ng advice na ano pong pwedeng gawin. Okay. Love, correct me if I'm wrong, pero last August lang tong ex mo, tama? Opo. Well, in that case, he was right. You are too fast. I mean, kakasimula pa lang ng September, mahal ko eh. Hindi ka pa nakakaisang buwan diretso. Halos. Meron ka na agad bagong venture sa buhay mo. Hindi kaya, I think it's about time for you to kind of slow down.
Parang ang bilis kasi ng facing ng pagjojowa sa'yo, pakikipag relasyon sa'yo eh. Medyo napapabilis tayo, Chad. Naintindihan mo ako, love? Kasi Opo. last September lang to, mahal. So, tama nga yung ex mo. Ang bilis mo nga. Kasi nakipag-break siya sa'yo for one good intention. And that is for you to focus on your studies. And he even made a promise na maghihintay ka, mag-aaral ka lang muna. Ganyan. The reason why hindi siya nagte-text or hindi siya nagpaparamdam sa'yo, Chad, if I may interpret his actions, it's because ano pang sense ng pakikipaghiwalay niya sa'yo kung lagi siyang magre-reply sa'yo, lagi siyang magpaparamdam sa'yo, kumbaga hindi ka din makakapag-focus sa studies mo and he is giving you time nga para makapag-focus sa pag-aaral mo And that's not exactly what you are doing right now. Mas naaatupag mo kung hindi ang pag-aayos ng relasyon ng iba, pag-i-embark to yet another relationship venture of yours. Nagigets mo ako, mahal? But parang medyo masyado tayong nagmamadaling magka-jowa. Ayaw bang mapasama sa SMB? Di naman po sa Di naman po sa nagmamadali. Ayaw ko nga rin po. Kaya lang po kasi yung i-present po ang kulit-kulit po. Bawat oras Kung po. ayaw mo, love, wag kang wag kang mag-interpret, wag kang mag-assume, at wag ka ding tumanggap. Meaning to say, if you think na yung pakikipagkaibigan niya sa'yo is getting way out of hand, nagiging overboard siya sa pagiging quote-unquote kaibigan niya sa'yo, edi sabihin mo sa kanya na, oy, mag-aral muna tayo. Ito nga yung dahilan kung bakit naghiwalay kayo nung isa or hindi ka sinagot nung isa or hindi ka pinayagan manligaw ng isa because studies first. Hindi ko intensyon na magjowa. Kasi before you, I had someone with me. Nasabi, kaya siya nakipaghiwalay kasi kailangan ko mag-focus sa studies and that's exactly what I'm doing. I was a friend to you nung kinomfort kita. I became a friend to you nung hinayaan kong sandalan mo ko habang medyo samkay na heartbroken ka dun sa nililigawan mo. Pero yung mga jokes mo kasi medyo, for me, correct me if I'm wrong, medyo na-interpret ko siya in a very wrong way. So, let it be clear na this is a friendship. Friendship tong ginagawa natin. I'm being a friend to you. Nagiging magkaibigan tayo. So, tapusin natin yung pag-aaral natin with the same situation. Magkaibigan tayo. Kumbaga, ikaw yung magdodraw the line. Hindi yung magtatanong ka, ano ba talaga to? You like me ba? Nanliligaw ka ba? Yung asa-asawa ni... Come on, Chad. Diba? Parang, kasi kung ganun yung magiging tanungan mo, love, obviously, gusto mo din na paghahalata ka sa the way you tell this story, gusto mo din. Gusto mo din yung natatanggap mong atensyon. Gusto mo din yung nafe-feel mong kilig. Kapag tinatawag kang asawa nung isa. Gusto mo din May pagkilig ka din So you have to stop. You have to control and discipline yourself, Chad. Pero kung hindi mo naman talaga priority ang pag-aaral, itong desisyon na yun or yung desisyon ng pag-focus sa pag-aaral ay something na yung ex mo lang yung nagdikta, yung ex mo lang ay ang nag-decide, ikaw sa sarili mo, alam mo naman na kaya ko naman mag-handle ng relationship sa totoo lang kasabay ng pag-aaral ko. Wala naman yun sa akin. I know my priorities naman and I do think I can handle both. If that's the case, Chad, then saka ka magtanong sa kanya na, hey, wait lang ha. Kasi yung mga biro natin medyo kakaiba na. Medyo iba na yung nararamdaman ko sa biro. Medyo parang may laman. Alam ko kasi, ang pagkakaalam ko, if I'm not mistaken, straight ka. And you know that I am bi. So, are you one of us? Are you bi as well? O ito ay joke-joke lang? So that matanggap ko din siya as a joke. Kung ayaw mo siyang tanungin ng diretsyo, everything na sasabihin niya sa'yo, i-repel mo ng pa-joke up until dumating yung puntong seryoso niyang sabihin sa'yo na I like you, Chad. I don't know why, I don't know when it started, but I think I like you more than a friend. Pero hanggat wala naman siyang sinasabing ganon, you have two options. It's either you tell him the truth na iba'y nararamdaman mo sa mga pa-joke-joke niya sa'yo, or two, you ignore. You ignore at wag ka na lang mag-interpret sa mga kinikilos niya kasi maybe the guy is really being a friend to you. At alam mo naman how guys can be sa kanilang mga bi friends or gay friends. Ang hilig nila yung asarin, landiin, harutin. Kasi alam naman nilang biro-biro lang yon.
maybe that guy is being like that and you are trying to interpret those actions into something else. So ikaw na lang mismo sa sarili mo, i-control mo, i-disiplina mo yung sarili mo, sabihin mo sa kanya na, giba, walang problema. Kung how a bi and a gay usually react sa mga kabarkada nilang lalaking nanghaharot sa kanila. Hinaharot lang din nila, pero alam nila sa mga sarili nila at alam nila sa isa't isa na harot lang yun. Nothing more than harot. Naintindihan mo ako, love? Opo. Dahan-dahan, mahal. Huwag tayong nagmamadali na para may taxi sa labas para mag-create ng relationship, lalo na hindi ka pa nakakaisang buwan since yung huli mong karelasyon. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa present mo, don't call him present. He is your friend. Akala ko naman kasi pagkakasabi mo ng present, akala ko naman walang kayo, Chad. Let's make it clear. He is your friend. O sige. Unang mensahe natin, ibibigay natin doon sa ex mo. Sa ex mo na nagparaya, sa ex mo na nag-prioritize, at ang sabi, unahin mo na lang muna yung pag-aaral mo kasi yung love life. Kumbaga, ako, andito lang. Yung pag-ibig, andito lang. You have to finish your studies first. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Lalaw, sana kung naririnig mo, gusto ko malaman mo na mahal kita, pero kailangan muna natin ng space para makapag-aral ako. And nandito lang ako palagi. Pag nakagraduate na ako, saka tayo magsama. Yun lang po. Now, if there's something you wanna tell your present, yung gumugulo sa puso't isipan mo ngayon, yung lalaking dapat ay friend lang, ginagawa nating something special. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Best friend, hanggang friends lang tayo, babe. Mahirap kasi may naghihintay sa akin, mahal ako nun. Ikaw, walang assurance. Kanya meron. So, best friend, kung kailangan mo ko, andito lang ako palagi as your friend. And your kapatid, syempre. Yun lang po. Yan. Kumbaga, maganda yung you are trying to make things clear, Chad. Ang problema kasi niyan, tatlo kayong masasaktan if things go south. Kumbaga, if yung mga bagay-bagay ay hindi nag-end up how it should be or it's supposed to be, tatlo kayong masasaktan in the process. So right now, kung ano yung dahilan ng pagpasok natin, hindi naman yung dahil sa kahit kanino, kahit sinong jowa, kahit sinong lalaki, doon lang muna tayo mag-focus, which is yung pag-aaral. And then after that, that's when you can venture on going after love or getting hurt in the process. That's up to you, Chad. Ganun kasi talaga pag nagmamahal, hindi ka pwedeng magmahal nang hindi ka handa masaktan. Pero all those things can be felt by you sa tamang panahon. For now, ituon mo muna yung attention mo dyan sa pag-aaral. Like how you guys agreed on, kayong mag-ex na nag-exchange ng thought na mas magandang unahin mo muna yung pag-aaral mo. Nagigets mo ako, love? Opo. Ayan, Chad, maraming salamat for calling my show. Ingat ka lagi, mahal ko, ha? Thank Salamat. you po, guys. Thank you, love. Bye-bye. Good night. Kabisyo, ayoko maghugas kamay. High school pa lang ako, nag-embark na ako sa relationships. But the thing that I am proud of, yung mga relationship ko noon, tumagal naman ng taon. Hindi naman siya pa 2 months lang. Oo. Tapos I try to give each relationship a gap. Actually, hindi ko nga trinay eh. May gap talaga siya na malaki kasi dahil bata ka, of course, pag nasasaktan ka, matindi. So, mga kabisyo, if there's something I know na I've done before and I am proud na kahit na nag-embark ako sa relationship sa sobrang early na age for some, I know na may priorities ako nun. Kumbaga, I know my priorities in life. I was able to prioritize yung pag-aaral ko. So, ganun din sana kayo, love. O, di ba? Huwag kayong magmadaling magka-jowa. Huwag kayong magmadaling magkaroon ng karelasyon. Darating at darating din naman yan sa inyo eh. Kung hindi pa sa ngayon, kung hindi pa naman kayo nagtutugma, kung hindi pa naman okay ang lahat, hindi pa open both parents nyo to the idea of you having a relationship with someone else, huwag na muna nating ipilit. May panahon para dyan. Kasi mas kailangan nyo to. Believe me. I am telling you, I am on the professional world already. That's why I know na yung pinag-aralan ay matindi.
Kumbaga matindi ang pangangailangan natin sa taong may pinag-aralan para makaabot tayo ng something in life. Hindi lahat kasi ng tao may pagkakataon or may sabihin na natin, may chance and opportunity na mag-start from almost zilch. Tapos to become someone or merong kwentong from rags to riches. Hindi lahat ng tao nabibiyayaan ng ganong swerte. Alam naman natin yan eh. Although alam ko pinaghirapan din nila yan. Kumbaga yung opportunities kasi dumating sa kanila. And madalang yon, kabisyo. Huwag na nating hintayin na swertehin tayong dumating yung ganong kadalang na opportunity sa buhay natin before we became something. Importante pa rin talaga yung may pinag-aralan. So sa mga kabisyo nating mga kabataan, wag po kayong magmadali o 'di ba? Wag kayong masyadong agit na magkaroon ng relasyon and having no love life during Christmas season is not really a big deal. So what kung kasama ka sa mga SMP? O 'di ba, samahan ng malalamig ang Pasko. Hindi naman 'yan na ang magdedetermine ng pagkatao mo.